Naranasan mo na bang mapapikit pagkakain ng masarap na talong? Hindi ako nagbibiro guys. Alam niyo bang may iba pa kayong pwedeng gawing luto sa talong na sure akong magiging hit sa hapagkainan ninyo? Today, magluluto tayo ng cheesy eggplant casserole. Kumusta guys? Kumusta architects? Welcome back to my YouTube channel. Ako si Architect CK at ako ang inyong kusinerong arkitekto. Hindi tayo gagawa ng bahay dito guys dahil ito ay cooking channel. Yung complete list of ingredients sa madaling screenshot ay nasa end ng video or nasa description box below. Kaya, kung gusto mong matuto magluto niyan, tara na sa masayang pagluluto. Pero bago tayo magluto guys, don't forget na pinutin po muna ang subscribe button at yung notification bell sa tabi nito para ma-update po kayo sa mga susunod kong upload. Una guys, ito yung isa sa magpapasarap dito sa lulutuin natin today. Ito po ay ang Tulip Hamonilla Luncheon Meat. Bubuksan muna natin ito at hihiwain into small dice. Gagamit ako ng 2 lata sa recipe nito pero pwede rin naman po ang isa lang. Ito po ang gagamitin ko sa recipe kaysa sa gumamit ng karne para wala na akong hihintaying lumambot pang karne at dahil ito po ay timplado na. Ang karneng ginamit po rito sa Tulip Hamonilla Luncheon Meat ay premium or high quality. Ito po ay very tasty na luncheon meat na matitikman mo na imported pa from Denmark. Oh, sosyal, Denmark. Buti pa yung luncheon meat nang galing Denmark. Ako hindi pa ako nakarating dun. FDA certified po ito ha, so sure kayong safe itong kainin at wala po itong monosodium glutamate or MSG or mas kilala sa tawag na vetchin. Sa mga hindi kumakain ng may vetchin or sensitive sa vetchin ay magugustuhan nyo po ito. Guys, nire-recommend kong itong Tulip Hamonilla Luncheon Meat ang gamitin ninyo sa recipe na ito ha, para pareho tayo ng sarap na na-experience. Pero seriously guys, if hindi ito ang gagamitin nyo, malamang hindi pareho ng sarap ang maluluto nyo kagaya ng sa akin. Tapos sasabihin ninyo, Arky parang hindi masarap. Ang tanong, same ba tayo ng ginamit na luncheon meat? Guys, ito po ay available sa selected supermarkets gaya ng Pure Gold at Walter Mart. At para sa lahat ng information na gusto niyo pang malaman about Tulip Hamonilla Luncheon Meat, ay pakicheck na lang po yung link from the description box below. After nating hiwain yung ating luncheon meat ay mag-ihaw muna tayo ng mga talong at bell pepper. Ito po ang aking red bell peppers at ang aking mga talong. Dahil nakita nyo yung mga talong ko. Make sure guys na hinugasan yung mabuti bago ihawin ha. Ako lagi kong hinuhugasan na mabuti, lalo na ang talong ko, bago ko lutuin. I suggest guys na yung mahabang talong ang gamitin nyo sa recipe na to ha, dahil ang mahabang talong daw ay masarap. O hindi ako nagjo-joke ha. Ang mahabang variety ng talong ay yun po ang manamis-namis at creamy ang lasa, unlike ng ibang variety ng talong na matabang yung lasa. Lalo na yung mga imported na kasing taba ng upo, yun matabang yung ganon. Okay? Sa mga magtatanong bakit kailangan pang ihawin, sa mga familiar sa lasa ng inihaw na talong at bell pepper dyan, diba iba ang sarap kapag inihaw to mga to? Nagkakaroon ng kakaibang flavor at yun ang kailangan nating lasa sa recipe na gagawin natin. Sa mga talong ay normal na masunog ang balat niyan. Ayan, tatanggalin naman natin yung mga balat niyan mamaya. At para sa mga bell pepper natin, yung ganitong klaseng ihaw ay pwede na yan. Magre-release na ng kakaibang lasa at bango ang bell peppers natin after nilang maihaw. Eto na po yung mga naihaw natin. Pinapalamig na muna natin yan bago balatan. Yung iba mga talong nakasalang pa sa ihawan. Hindi ko na ipapakitang iniihaw ko lahat ha. Lagi ko na lang ipapakita yung mga talong ko. Habang hinihintay natin lumamig yan ay shoutout muna kay Jeresa Billones. Wow, Billones, mayaman. Next, shoutout kay Daisy Watanabe. After lumamig, balatan na natin ng mga to. Make sure na matanggal nyo lahat ng maitim na balat dahil mapait po yan. Ang talong ay may good amount ng vitamins at minerals. Meron itong manganese, folate, potassium, vitamin K at vitamin C. At alam nyo rin bang ang talong ay mayaman sa antioxidants na nakakatulong para makaiwas tayo sa pagkakaroon ng heart disease at cancer? At ang talong ay mataas din sa fiber na nakakatulong sa ating digestion. Ayan, tanggalin nyo lang yung pinakaulo at tangkay ng mga talong dahil ang galing mo naman if kaya mong lunukin yan. I-check nyo rin ang attendance sila Juan, Pedro at Badong. If present po sila, ayan, absent po sila. Sila po yung tatlong uod. Opo, binigyan ko sila ng pangalan. Bakit?
Sunod, balatan nyo rin ng mga bell peppers. Kahit yung mga maitim na balat lang ang tanggalin nyo, okay lang yan. After nyan ay saka ko lang yan bubuksan para tanggalin ang buto at tangkay. Dahil malambot na yung bell peppers ay mas madali kong matatanggal yung mga buto at tangkay nyan. Sunod, lutuin na natin yung ating red sauce. Una sa mainit na mantika ay mag-isa tayo ng mga sibuyas. Ayan. Kapag nag-start ng lumambot yan at mag-caramelize ay isunod na natin ang ating mga bawang. Hindi ko hihintayin mag-brown yung mga bawang dahil lulutuin pa natin kasabay niya ng ating tulip hamonillo luncheon meat. Ayan, kapag lumambot na yung mga bawang ay isunod na natin yung ating mga hiniwa kaninang luncheon meat. Ayan, 2 lata po yung ginamit natin. At lutuin nyo lang yung luncheon meat ninyo para medyo mag-brown para ma-release nyo yung flavor niya sa oil. If gusto nyo parang medyo tostado yung luncheon meat ninyo ay depende po sa inyo, pero bago kayo mag-gisa ng bawang at sibuyas ay unahin nyo po munang prituin yung luncheon meat ninyo para hindi masunog yung bawang at sibuyas. Ayan, okay na to. Ganitong pagka-brown lang ang gusto ko sa mga luncheon meat. Ilagay na natin ang ating sweet style na spaghetti sauce. Ayan. Haluin nyo lang yan ng mabuti. Habang hinahalo natin yan ay shoutout kay Atasha and Asia Tandet. Lagyan na rin natin ito ng fresh basil. Alam niyo ba guys na isa ang fresh fresh basil sa mga herbs na nag-enhance ng flavor ng mga tomato-based na dishes. Ayan, if gusto niyo sumarap ang mga recipe niyo like spaghetti ay maglagay kayo ng fresh basil. Ayan, haluin lang natin yan ng kaunti. Sunod, lagyan na natin ito ng sugar. Alam ko may magsasabi dyan na sweet style sauce na naglagay pa ng additional sugar. Ba't nakikialam ka? Joke lang. Medyo nakukulangan pa kasi ako sa tamis nitong spaghetti sauce na gamit ko. Ayan, maglagay na rin tayo ng kaunting asin lang. At I recommend na mag-add kayo ng sugar if mostly bata po yung kakain nitong casserole ninyo. Ay nako, for sure mag-e-enjoy at marami makakain ng mga anak ninyo at hindi nila alam na may gulay yung kinakain nila. Sunod, maglagay tayo ng ground black pepper para may kaunting anghang lang. Naku guys, ang bango nito. Sauce pa lang to pero gusto ko nang kainin. O siya, ayawan na. Kakain na ako. Joke lang po. Ayan, haluin lang natin yan. Dahil luto na tong ating unang sauce. Ayan, tikman muna natin to. Wow, grabe guys. Ang sarap. I-set aside muna natin ito at lulutuin naman natin yung ating white sauce or yung bechamel sauce. Next, sa isang kaserola ulit ay maglagay tayo ng 1/4 bar of butter. Ayan, tunawin lang natin yan. At isunod na natin ang ating all-purpose flour. Haluin lang natin yan hanggang matunaw yung ating flour. Ayan, okay na yan. Lagyan na natin ng evaporated creamer or yung evaporada. Pero pwede rin naman po yung regular na evaporated milk. Ayan, haluin lang natin yan maya't maya hanggang sa lumapot po ang ating sauce. Once guys na lumapot na yung sauce ay hinaan nyo yung apoy kasi masusunog yan. Madaling masunog yung gatas. Kapag malapot na yan, ilagay na natin ang ating nutmeg powder. May nabibili po nito sa herbs and spices section ng supermarket. Kasama yan ng mga paminta, garlic powder at marami pang iba. Lagyan na rin natin ng kaunting asin at ng ground black pepper. Guys, if napansin nyo pa, konti-konting asin lang ang nilalagay natin sa mga niluto natin para kapag nagsama-sama sila mamaya ay hindi aalat ng sobra. Ayan, haluin lang natin yan na mabuti hanggang sa matunaw yung nutmeg powder at yung asin. Then, okay na yan. Ganitong lapot guys ang kailangan natin. Ayan, okay na to. Tikman na natin. Wow, sobrang sarap guys. Pag nagsama-sama to later, nako, sobrang sarap nito. At sa isang bowl, meron tayo ditong 4 medium-sized eggs. Ayan. Lagyan na natin yan ng kaunting asin. At ng ground black pepper. Ayan, batihin lang natin to ng mabuti.
At isunod na natin itong ating inihaw kaninang red bell peppers. Tinanggal ko na yung mga buto nito kanina at hiniwa into dice. Ilagay na rin natin ang ating inihaw kaninang talong. Minash or dinuro ko na po itong mga talong kanina gamit ang tinidor. Nabanggit ko kanina guys ang health benefits itong mga talong, kaya naman sure akong kapag kinain mo itong mga talong ko, magiging healthy ka. Ano pang hinihintay mo? Maghanap na ng talong. Ayan, haluin nyo lang ito na mabuti para yung alat ng asin at lasa ng paminta ay kumapit sa talong. Gusto mo yun? Nakakapit sa talong. Yung itlog guys, yung medyo magbabind sa ating eggplants pero hindi siya sobrang magbubuo na parang sa tortang talong ha. Ayan, i-preheat muna natin ang ating oven. Nakaset na yan sa 200 degrees Celsius. Habang nagpi-preheat ang ating oven ay i-assemble na natin lahat ng 3 mixtures na niluto natin kanina. Ayan, sa isang glass na baking dish ay mag-spray lang tayo ng kaunting oil para hindi lang dumikit ang ating ibibake kapag luto na ito mamaya. If wala kayong glass baking dish ay pwede naman po ang aluminum baking pan. Una, lalagyan muna natin yan ng unang layer ng luncheon meat red sauce natin. Ayan, ipantay nyo lang yan. Sunod ay ang ating inihaw na talong and egg mixture. Ayan, ipantay ulit natin yan. Sunod ay yung red sauce ulit natin. Then, yung ating white or bechamel sauce. Pagkatapos ng layer na yan ay lagyan naman natin ng fresh basil leaves. Sunod ang ating easy melting cheese. At optional lang po ito yung ating mozzarella cheese. Then ulitin nyo lang yung sequence ng pag-layer hanggang sa mapuno yung baking dish para po itong concept ng lasagna na hindi. Ang gulo ko, no? Kasi kahit nag-layer tayo ay kapag ini-slice nyo yan ay hindi distinct yung layers, hindi halata yung layers yan. Ang purpose ko lang sa pag-layer ay para kada nguya mo ay may surprise, yung iba-iba at hindi sabay-sabay yung nalalasahan mong sarap. Yung pinaka-top layer nyo dapat ay yung grated easy melting cheese at yung mozzarella cheese para may effect ng pag-brown. Ayan, ipapasok ko na ang mga talong ko sa oven. At i-bake natin yan ng 30 to 35 minutes sa 200 degrees Celsius. Ayan, luto na to guys. Grabe, nagugutom na ako. Excited na ako guys. Ayan, kuha lang tayo. Guys, ito yung the best na mukhang sosyal pero murang panghanda na pwede ninyong pagsaluhan ng buong family itong darating na medianoche o kahit walang okasyon. Ito po ay good for 9 to 12 servings. Pwede po itong ulam or partner sa tinapay or pwedeng papakin. Ayan, tikman na natin. Wow! Grabe guys, sobrang sarap. Lasang-lasa mo yung tomato sauce, yung bechamel sauce, yung inihaw na talong at bell peppers. Sobrang cheesy guys, grabe. Eto na guys, luto na ang ating cheesy eggplant casserole. Kung nagustuhan niyo ang ating recipe video for today, please pakipindot po yung like button para malaman ko po if worth it ang effort ng inyong kusinerong arkitekto at pakishare na rin po sa inyong Facebook or sa inyong Twitter itong ating bagong recipe video. At kung bago ka pa lang sa channel ko, pakipindot na rin po ako. Bakit ako? I mean, pakipindot po yung subscribe button at after mo mag-subscribe, pakipindot na rin po yung notification bell sa tabi nito at iset nyo po sa all para ma-update ka every time na mag-upload ako ng bagong recipe video. I-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts na makikita mo sa description box below or sa end ng video na ito. Nagpo-post din po kasi ako doon ng updates or pwede nyo rin akong i-message sa aking Instagram, Facebook or sa Twitter. Starting po today ay pasulpot-sulpot na po yung shoutouts natin sa video at wala na po rito sa last part. Hehe, for a change lang po. Sa mga gusto pong magpa-shoutout ay comment lang kayo sa mga video ko or message nyo ako sa aking Facebook page, Instagram or sa Twitter. Ako po ulit ang inyong kusinerong arkitekto na nagsasabing, ang pagluluto hindi kailangan boring, smile ka lang para sumarap ang cooking. Stay healthy guys, ingat kayo palagi. Love you all, thank you for watching and see you on my next video.